May kabay palyunan, nagtikang hanagas o naging bungto. Tuig Enero 4, 1864. Ano na niyang haran, maupay pamatiun. Labi ng mga bisita, kaming mag-abi-abihon. Sanglipiling ang bungto, agsupag kayon. Murayawan palibot, labi na hingagabihon. Kung karuyag mo mag-surfing o mag-clip-lading, kasi chulo pa mag-bukit, na pwede mag-skydiving. Pagkinawan bay-baykan hukas, mahita-hitahan naging lagun, magluman ang kasada, nagkuha kaumhan. Damuan pulot ko hadagat, o pati hagaumhan, bakloy sila toko-kokor, sa dinis-dagan gulaman, bilangon pusik at karupok, tuway-daway putik halaman, organiko ang ulo, nahalugin, nagpita. Kubatan mga barangay,
Mr. Rogelio Canatoy Senior, halimbawa pagsayaw ngayon namin no, nga nasagaman kan Ma'am Lily Vita Baches. Dama salamat halimbawa pagsayaw. Yan naman po ito mga katay sa pang